Okay guys, so ito meron tayong bagong package na bubuksan ngayon. So pwede natin itong gawing thumbnail. Gawin natin thumbnail ito. Okay, so ngayon, meron na backstory itong mga halaman na ito. Huwag lang tayo masyadong maingay guys kasi meron silang ginagawa sa loob. Ito ay mga halaman na technically ay hindi ko talaga binili. Well, in a way, parang binili ko rin. May ginawa akong kapalit. Pero gusto kong i-share sa inyo ngayon yung mga halaman ito na na-receive ko sa package. Mag-start lang tayo dito sa unang halaman na na-receive natin. Ito ay galing sa isa nating viewer, isang subscriber natin na sabi niya ay hindi daw siya makakapag-member kaya bibigyan na lang daw niya ako ng halaman. So ito yon. So buksan natin. Okay. So sana ito na ngayon kasi kung hindi, mag-shoot tayo ulit. Okay, so may patch siya. Bubuksan natin. Marami lang siyang tape. Kung gusto niyo rin magpadala ng gift dito sa ating channel, gagawa tayo ng studio gaya na sabi ko sa description ng ating mga videos. So may address ako na ilalagay sa description dyan sa baba. So kung gusto niyo magpadala ng mga package, doon nyo na lang ipadala guys. Pero magsabi kayo kung halaman yung ipapadala niyo. Pero hindi naman kailangan magpadala kung wala naman kayong kayang ipadala, no? So pwede nyo na lang panoorin yung videos natin. So ito yung na-receive natin sa ating viewer. Ayan. So, first time ko magkakita ng ganito guys. At isa tong Litops. Ayan, napakaliit. Kuha ako sa kanya ng B-roll para makita niyo guys. Pero napaka-cute niya. Ang ganda ng pattern ng ano niya, taas. Kasi iba-iba yung pattern nito sa taas guys. Hindi siya yung masyadong splotchy, mga dots-dots yung style ng spots niya. Kaya thank you talaga dun sa viewer na nagpadala nito. Dalawa ito. So talagang, yan. Napaka happy. Kasi first time ko lang talaga makareceive guys ng halaman. Galing sa aking viewer. So nagsabi siya na magpapadala siya. Nag-inquire siya sa akin. Tapos binigay ko yung address namin. Kaya nagpadala siya ng ganito. At nakita niya nga na wala pa akong Litops. But totoo guys, hindi ko alam kasi hindi ko pa master kung paano to alagaan. So huwag muna kayo magtanong ng care tips. Pero alamin natin kung paano to alagaan. Thank you dun sa ating viewer na nagpadala nito. Kailan natin ito muna dito kung saan makikita ninyo siya habang binubuksan natin yung ibang mga package natin. Okay, so may gunting na tayo at buksan natin to. Dapat kanina pa ako kumuha ng gunting. Pero talaga excited, no? Nag-start na mag-shoot, wala pang gunting. So ito naman guys ay binigay sa akin kapalit ng aking service ng paggawa ng mga logo. Kasi kung hindi niyo alam, maliban sa pag-YouTube, ang trabaho ko talaga ay graphic designer. Kung gusto niyo guys na gumawa ng magpagawa ng logo, pwede niyo akong kontakin sa aking Facebook page, sa ating Facebook page sa Cali Plans o dun sa aking account na Mark Maravillo dun sa Facebook. So kung gusto niyo magpagawa ng logo. Pero ito, binigay sa akin kapalit ng logo na pinagawa sa akin. Yung logo na yun guys, ipapakita ko dito para malaman niyo kung anong klaseng logo yun. Pero ito na sila. Ayan. May kasamang pot. So ang nagbigay nito sa akin guys si Sir Del, Kuya Del ng Living Dreams. So yung Living Dreams na page sa Facebook, sila nag-supply nito at kasama ito sa isang batch ng halaman na binenta nila noong nakaraan. Check nyo guys kung may halaman pa sila kasi mukhang magaganda yung mga halaman na meron sila. So ito, wala pa rin ako ng halaman na to before. Ayun. So isa siyang Haworthia truncata na variegated. Ayan o. Okay, so papakita ko sa inyo B-roll. Okay, medyo marami na siyang dried leaves guys kasi hindi pa siya naitanim. Pero napakaganda niya, di ba? Meron siyang white na patsi-patsi. Okay, at meron din siyang pop sa gilid. Ayun. Sana mabuhay ko to. So thank you Sir Del sa pagpapadala nito. Haworthia na to. Si Sir Del kasi kaibigan ko siya before. Bumili na rin ako sa kanya ng ibang mga halaman dun sa Living Dreams nga. So kung gusto nyo talaga, trusted seller ko siya guys. Marerecommend ko siya sa inyo kung gusto nyo talagang bumili ng halaman. Okay, so ito na yung last natin. At ito medyo may backstory ito sa akin guys. In-expect ko tong halaman na to before pa ng pandemic.
pero ngayon lang siya dumating. Pero hindi ito guys, hindi ito pinadala ng pandemic. So, merong isang seller, hindi siya seller parang collector siya ng Haworthias from Portugal. So, ang name nila ay Haworthia Portuguese Collectors, at specifically si Sir Kiko. So, kung organization yon, si Sir Kiko ang nakausap ko. At yung logo nila na ginagamit ngayon, yun din ang logo na ginawa ko para sa kanila, para sa shipment ng halaman na to. Bago mag-pandemic, ginawa ko na yung logo na yun at nagpadala si Sir Kiko ng Haworthia. Pero nung nag-pandemic, hindi na nakarating. Actually, nakarating siya pero sobrang delayed na at patay na yung halaman. Kaya talagang nakakalungkot. Pero, dahil sa mabait naman si Sir Kiko, gusto niya akong padalhan. So ngayon, nagpadala na lang siya sa akin ng e-money na pinambayad ko na lang dito sa halaman na to. So ang halaman na to ay galing kay Cactus for Everyone sa Facebook. Thank you kay Sir Kiko. Thank you Sir Kiko para sa gift na to. Kahit meron na kayong halaman na binigay before. Ayan, pero nagpadala pa rin kayo. Kaya sobrang grateful lang sa mga package na to, May kasamang pot. Okay. Pero wala naman yung in-order ko. Pero sinamahan nila ng pot. Ang galing. Okay, so ang ganda rin ng pot nila. Okay yan. Ayan. So, ma-recommend ko guys, Cactus for Everyone. Kung gusto nyo bumili ng imported na Haworthias o gusto nyo bumili ng cactus. So, tingnan nyo doon. Syempre, hindi natin magagaranti na lahat kayo mabibigyan ng freebie, Pero, mabilis lang nila na ship tong package na to. Kasi, Tuesday ko sila kinausap, pero ngayon Friday, andito na. So, kung within Metro Manila kayo, mabilis lang sila magpadala. Ayan, wala lang siyang rates. Wow. Okay, so medyo etchelated na siya, guys. Ayan. So, ito yung Haworthia na yun. Hindi ko alam kung anong ID nitong Haworthia na to. Pero papakitaan ko yun ng B-roll. Pero medyo nag-etulate siya. Parang Haworthia pygmaea siya Kapag dumami yung leaves nila, siguro pwede natin silang pugutan. Tapos, paugatin natin ulit yung ulo nila. Tapos, hindi na sila etulated. Tapos, yung ilalim na part nito, na medyo stretch, ay magpo-produce ng panibagong pop sa ilalim. Kung gusto nyo guys makita ng propagation ng Haworthia, since wala ako na beheading, check out nyo yung YouTube page ni Sir Carl Kalika. So, meron siyang magandang tutorial. Magandang tutorial sa pagpupugot ng Haworthia. So, ito mas maganda yung shape nito, guys. So, ayan, Ilalagay ko sa screen yung ID nito, pero napakaganda niya. Para siyang merong stripes sa taas, na merong mga umbok-umbok. Tapos, napakaganda lang ng windows niya. So, ayan. Napaka-plump niya. Meron siyang konting healthy roots, pero ewan ko, check ko pa kung kay Sir Jogi kung kailangan tong putulin. So, kung gusto nyo guys na makausap yung mga Haworthia experts natin dito sa Pilipinas, pumunta kayo sa page na Hello Haworthia, andun si Sir Jogi Abi. Na-interview ko siya before dito sa channel natin. At sa kanya ako nanghihingi ng advice sa mga halaman na to, sa mga Haworthia. Parang kinakabahan ako guys kasi hindi ko alam kung mabubuhay ko lahat ng mga halaman na to. So, ito guys, medyo nag-dry na yung leaves niya kasi alam ko ito yung imported. At medyo matagal na to in stock ng seller. I can say na very healthy naman siya. So, ito yung Haworthia Groenewaldii. Tama ba? Nakalimutan ko din tamang. Because when i-display ko sa screen yung pangalan ng Haworthia na to, guys. So, ayun nga, medyo wilted lang siya sa gilid. Pero, I think na pag tinanim natin to at diniligan, so, magpa-plump back yung kanyang mga dahon. Pero, ang maganda rin pala sa Haworthia, guys, lalo na kung yun yung sasabi natin mga delayed shipment, hindi sila naglalagas ng dahon. So, magdadry lang yung leaves sila, pero hindi sila maubusan ng dahon. Gaya ng sedums o ng echeverias na kapag natagalan sa shipment, pagdating sa inyo, ay ubos na. So, hindi yun masyadong problem sa mga Haworthias. Ewan ko lang sa ibang mga halaman, pero generally, Haworthias, aloes, tsaka yung mga cactus, mas kaya nila yung medyo natatagalan sa shipment. Pero ang ayaw din natin sa Haworthia guys ay yung nag-etulate sila gaya ng ganito nangyari dito. So medyo, siguro nga medyo old stock na to, So nag-etulate na siya, so wala na siguro talagang way para mag-flat pen ulit. Ang gagawin na lang natin, palalakihin na lang natin upper growth niya, bigyan natin ng maraming sunlight. So, gagawa ko susunod guys ng video dito sa channel about sa mga halaman na may windows ang dahon, kung paano sila alagaan.
Bakit sila may windows? Bakit may windows yung mga halaman to? Tsaka ano ba to? Bakit natin tinatawag na windows? Windows ba talaga yan? Okay. So, susunod na video, pag-usapan natin yun ng higit. Pero ngayon gusto ko na ipakita sa inyo yung unboxing nila. So, ito yung lahat ng plants na na-receive natin. So again guys, kung gusto niyo magpadala ng package sa atin dito sa channel, kasi gaya nung sabi ko sa description natin mga videos, gagawa tayo ng studio, meron na akong ready na papunta na lights, tsaka background para sa mga halaman, para maganda tingnan yung mga videos natin, very professional looking. So mag-experiment tayo sa studio na gagawin natin guys. At kung gusto niyo magpadala para sa studio natin, i-credit ko sa inyo sa video ninyo kung papadala kayo dun sa address na ilalagay ko dun sa baba. Pero sabihan nyo ako guys kung halaman yung ipapadala ninyo. So para ma-update ko lang din yung magre-receive nung package na i-send ka kaagad sa akin yung mga kung halaman man yung ipapadala ninyo, no? Para hindi kayo mahuli sa mga susunod nating uploads, mga care tips natin dito sa channel, saan mag-subscribe kayo dyan sa baba. At kung nagustuhan nyo itong mga halaman na to, saan i-like nyo rin tong video. So ngayon, ganyan lang ulit yung video natin guys. Kita-kits na tayo susunod. Bye-bye!